Anje, ano ba? Ano lang? Prank natin si Fox ngayon. Ang gulatin natin siya para magising na siya. Gulatin natin siya. Baho. Wait lang. Flat yung nose. Wait lang. Hello, mga tea! Ayan! Hello mga kababayan! Ayan, simulan nating mag-prepare ng ating milk tea. I'm so excited. Bigay muna natin kay Fugs. So, siya muna yung habang nagpre-prepare. Sali ka, Fugs. Yan, super pretty. Kamukha ni Beyonce. Oy, thank you! Okay, yan na muna si ate girl. Siya muna maghawak nito. Go na ate pak. Ikaw na muna. Let's watch them prepare. Yes, here's our tapioca pearls. Ayan. Guys, ito rin yung milk tea natin for our 100k subscribers! Mga hindi pa nakakaalam how to DIY milk, yung video natin, no? Ayan yung video natin para makapag-serve ka din dyan sa bahay mo. Ayan, let's go! Prepare na sila. Here's my nieces. Yes, kaya sa mga sutor ni Niel dyan, sorry guys, pero meron na siyang misis. Ang kailangan na lang niya, Mister. Yes! Alam nyo ba, madami kami dito ngayon sa bahay. Pero alam nyo ba kung bakit sila lang yung nandito nagpe-prepare? Kasi guys, nandito sila. Nanonood sila ng MSC. Ayan! Sa mga fans dyan, nakatulad ko na naglalaro ng Mobile Legends, ayan, nananalo na yung Archangel. Oh my God! Bili na kayo. Pasok mga suki. Presyong 20-20. 20-20 lang po itong mga milk tea natin. Milk tea party! Kissing you crazy, ain't nothing quite like you. Words like this keeps going and going. I cannot forget you. Ayan, meron tayong laro. Hatiin natin yung group natin sa dalawa. Tayo na lang yung magkalaban. May isa kang group, ganon. Oo. Tig-anim na baso. Oo, each person anim na baso. Oo. Challenge nga, paunahan. 5 na lang. Sige, 5 na lang. O, ang uubusin namin ay 20 cups. Ang unang makakaubos ng 20 cups, mananalo ng 1,000. Oh my God. Ikaw magbibigay. Mag-usap muna tayo para naman sa strategy, gano'n. Elboy mo. Isa-isa lang pa. Paano pag sila sabay-sabay? Eh, di kawawa sila bloated. Oo, bloated sila. Alis tayo, di ba? May Hindi, ano na lang. Sige. Tayo guys, enjoy lang tayo. 1,000 lang yun. Okay lang. Enjoy lang natin, ha? Mga patay gutom yung mga kaibigan natin. Tingnan natin. Saka, lagi naman tayo nag-milk tea. Sanay tayo. Sila first time nila. So, enjoy lang. Okay? It's not really our thing to compare. Enjoy lang tayo, guys. Yeah! 1, 2, 3, go! Pretty! Ano? Kayo, anong group nyo? Wait na. G-team na lang. Sige na, mag-G-team. Bakit T-team? Dating nga. 1, 2, 3, go. T-team! Yes! Sabay-sabay lahat? Hindi. Isa-isa lang ang nino. Isa lang na muna. Okay. Makalakalak team! Isa lang ang ininom. Isa lang. Tapos kung ininom, ikaw naman gano'n. Kaya paano kung dire-diretsuin mo ito. Basta isa-isa lang. Okay. 1, 2, 3, go! Oh my God! Go, Jen. Lunukin mo! Kalahati
Anje, ano ba? Sobrang dami pang natirang mga milk tea o more than 70 ata to. Ang dami pang natira tea. Papamigay na lang natin dito sa neighborhood natin. Ayan, tara, mabigay tayo ng milk tea. Ayan, serving you tea. Maghanap tayo ng magtitiwala sa atin. For free po, kuya. Nay, milk tea po. Libre po. Oh. Masarap ba? Masarap? Masarap? Sorry! Dinumog! Dinumog ka, girl! Dinumog kasi! Best of that kasi eh! Over, te! Pumunta ko lang ako, te! Sold out si Miss! Yes, kabahan ka na, mister! Milk tea po, tay! Libre lang, tay! Libre lang. Opo! Saan mo lang po na yan? Libre, libre! Sige, sakay na kayo! Kuya, sarap po? Sarap po. Sarap? Sarap ba? Sarap daw. Sabi ko sa English. Sarap daw. Sarap daw. Ayan, thank you so much for watching. Ubus na yung milk tea namin. Ayan, ubus na siya. Thank you so much. 100K. Maraming salamat mga tea. I love you. Yeah, see you sa next video. Bye-bye. Diyan ka na. Sarap na. Yung sago? Ha? Yung sago? Yung sago. Ah, bakit? Nagbabounce-bounce eh. tripod nyo, guys. Kailangan 100K na yan, ha? Kailangan ng sponsor. Isipin nyo yung magagawa niya sa may tripod talaga. Tripod
detalye.